Good morning, Philippines! Good morning. Tignan niyo si Dimples. It's early in the morning, 6 o'clock guys, naglalaro. Mamaya na ako magpakita kasi hindi pa ako ready. Tignan niyo yung isa. Roxy gustong makipaglaro ni Dimples, pero si Dimples ayaw. Ayaw ni Dimples. Yan, ito. Hi, little boy. You cannot go in there. Oh, it's foggy morning. Yung init at saka yung ginaw is nag-away. Foggy, oh, grabe. Nag-moist ang floor, kailangan i-close. Nag-moist konti. It's not good. Foggy morning, guys. Good morning sa inyong lahat. Very foggy outside. So, ito guys, sinuot ko lang itong damit ni Tammy. Mahilig kasi ako magsuot ng mga malalaking damit. Yung mga ganito. As in, yung parang hindi na makita yung chancre. So, yarn. Mag-coffee. Hala, konti naman lang pala yung coffee ko dito. I'm going to get more coffee. Meron pa I think meron akong coffee dito. Marami sa taas. Kasi si Tammy mahilig yan bumili ng mga extra. Tignan niyo natin. Maraming mga dito. Meron isa, dalawa. Oh, kailangan ko nang bumili. Alam nyo guys, meron ako mga seaweeds. Iwan ko, parang itapon ko na to. Kasi siya, yung seaweeds na ito parang expired na ata. Pag expired na, itapon natin. Kailangan na talagang itapon. Matagal na to eh. Itapon natin yan. Let's have some breakfast kasi para makapunta na tayo sa taas. Oh my God, isa na lang yung natira. Oh, garlic guys. Lagay tayo ng garlic. Kuha lang tayo ng Gusto ko yung garlic pagod. Hindi talaga sobrang yung pagod. Pero kapag i-mix siya sa rice, gusto ko yung may brown na talaga siya. Spice na yung breakfast natin. Yan. Okay na yung breakfast natin ganito. Nabili ko to guys sa Costco. Sobrang ganda nito gamitin talaga yung mga fried. Itong kaha. Walk by me. Walk by me. Walk naman eh. Anyway. So, yan. Kailangan ko itong na-fried talaga siya, guys. Napagid. Ito, guys. Kain tayo. Ang dami kong breakfast. Sarap. Breakfast eh. Alam nyo, guys, habang nagluluto ako, naisip ko ba, na-feel ko kasi yun, yung gusto mong makipagkaibigan sa tao. Kasi gusto mo sila, or gusto ko siya, pero mararamdaman mo na ayaw ka niya. Yung ibang tao kasi, hindi ka kaibiganin dahil sa appearance. Sa pangalabas na yung appearance mo, yung look mo, or hindi ka marunong magdamit. Kasi guys, relate ako ganun. Hindi ka marunong mag-ayos sa sarili. Hindi kasi talaga ako maarte sa mga gamit, damit. Yung iba kasi hindi ka kaibiganin dahil yun. Yung simpleng bagay dahil sa look mo, dahil hindi ka marunong And also, I think yung personality ko, luka-luka, parang no filter. Kasi yung iba,
Ayaw nila nung ganun. Pero ang sarap ng breakfast ko. Bahala sila, diba? Noon talaga, napipil ko to noon pa. Yung ganitong feeling na gusto mo siyang kaibiganin pero ayaw na nila kasi yung appearance mo. Mostly talaga yung look. Okay lang. Nasaktan. Nasaktan naman ako matunlan, madunlan, mamputaan eh. Okay lang pero nasaktan. Maapektuhan ka talaga. Noon pa to naramdaman ko. Hindi talaga yan maiiwasan sa tao. A little bag. I don't have a bread. No bread bag. You don't want this, right? You don't want it, no? Bahala sila, ayaw nila ako. Basta kaya ako masarap yung kinain ko. Tingnan nyo yung egg. Sabi ko, lutuin ko ng lutuin, pero hindi pala naluto. May tumulo. May tumulo. 30 miles, that somebody? People don't belong on the highway to fucking car. They don't belong in a car, period. Ayan. Neither old. They're not old. This is... Bring that too. I wanna see that. Very heavy. Heavy? Yeah, heavy. It's been 4 months. I came there 4 months ago. Somebody came for it. I want my watch check. And what did he say? Fine now. Tawang-tawa ako, guys. Oh my God. Grabe yung tawa ko. Nabasa tuloy yung ano ko dito, floor. Grabe yung ulan, oh. Oh. Kita nyo, grabe yung ulan. Natawa ako, guys. Natawa ako kasi nasa labas kami ni Roxy at saka si Misty. So, gusto kong maranasan. Ang lakas ng ano? Ang lakas ng hangin. Gusto kong maranasan ulit yung ano, yung Pilipinas na pupunta ka sa isang baryo and then bumili ka ng mga kahit anik-anik and then naanuhan ka ng ulan. So, doon ako sa kahoy, guys. Hello, ang lakas ng ano, oh. Hala. Doon ako sa ilalim ng kahoy. Doon ako, sabi ko, narinig ko na yung ulan doon sa bundok. Sabi ko, ang ulan patungo na dito. So, nagpunta ako doon sa ilalim ng kahoy. Sabi ko, dito tayo, Roxy, Misty, dito tayo. Ibalik natin yung nakaraan. Ibalik ang nakaraan. Natawa ako dahil doon kami lumalakas. Si Roxy, dito natakbo. Dito si Roxy. And then, ang tingin ni Roxy, andun siya, andun. Ang tingin ni Roxy at Misty, iba. Grabe na, natatakot na talaga si Roxy. So ako, takbo ako. Nilagay ko yung table sa gilid para hindi lumipad. Dito ako. Sus, ang lakas ng hangin, guys. Basa talaga ako, guys. Andito din basa. Kaya kumuha ako ng ano. Kasi ito, naka-open. At saka yung screen lang yung na ano. Naluka ako kasi sabi ko, pasok! Pagpasok, ang ulan pumasok. Ano, ginoo ko. Sabi ko, ano, grabe yung tawa ko eh. Ang saya, Rox, diba? Pero takot na yan, guys. Natatakot. Tignan nyo yung mukha niya. Natatakot. Natatakot na yan, oh. Oh, takot na yan. Ulan, hala. Grabe, Jude, hala. Takot na yan. Sabi pa ni Roxy, Mama, naririnig ko na yung ulan sa ibabaw talaga, guys. Doon sa bundok, guys, naririnig na namin yung ulan. Yung pakiramdam na papunta na sa'yo yung ulan, yung feeling ko as in ang saya talaga, guys. Yung floor namin, kailangan na talaga namin protektahan yung floor namin, guys, kasi gi-pressure wash niya yun. So, wala ng protection yung wood. Diba yung wood kapag palaging nainitan, na ulanan, madaling masira. So, ngayon. Sabi pa na ano daw, kahapon sana yung storm, ganito, ulan, hangin, ganon. Pero wala. Ngayon lang dumating. Hala, malakas pa rin yung ulan at saka hangin, oh. Roxy, oy, ano, ginoo ko, oy, natakot man na, oy. Don't be afraid. Don't be like me, or else everyone here is nervous every time it wind and rain. Okay? You don't have to be nervous because I'm the only one allowed to be nervous, okay? You are not allowed. You are not allowed. And you too, I know you're not. Misty is not nervous at all. It's just this one, guys. Guys, kakaiba talaga tong ano nitong asong to. Kakaiba talaga. Kakaiba. Nalablab man na ni mama na kaayo na. You too?
Kakaiba kayo ha. Si Misty guys, doon sa ilalim ng kahoy kasama ko. Umulan na guys, hindi pa rin tumakbo si Roxy. Siya nung niya unang tumakbo, sabi niya, "Oy, may ulan, takbo." Ito, pag sabi ko na, "Okay, halika, come in." Halika, come in. Yun pa yung pagtakbo niya. Pagtakbo, sumama sa akin. Ang bait niya, may tika niya mama niya. Ang bait. Ito, siya bait. Ang bilis ng ulan, wala na yung ulan, Mainit na. God just planned to water the grass. Yun lang. Simple, but it's magical. It was so hot, and all the grass is really thirsty, so it's a magical. Hello. Okay guys, insert tayo guys sa mga nag-share, okay? Sa mga nag-share ito sa Facebook page natin guys. Kung gusto nyong mag-like sa page, please like the page maryannavitabile. Ilagay ko yung name dito. And also, ngayon, ang shoutout natin is yung nag-share ng mga videos natin. Okay, ito yung nag-share ng videos natin. Hindi ko mabasa lahat ha, baka mayroon akong hindi makita. Pasensya na talaga. Ilagay ko nga kayo sa kasi wala tayong tripod. Yung vlog, nag-i-edit ako. Itong vlog na to na pinapanood ninyo, ini-edit ko siya. And then, gusto kong maglagay ng para masaya yung mga nag-share. Kasi yun yung yung mga nag-share ng videos ko, isa-shoutout ko. Pasensya na sa TV. So, si Susan Texon Difio, Cheryl Serbo, Yana Ruiz, Purals Angel. Hello, Purasel Angel. I think that's it. And, sino pa? Meron pang isa. Si Zoom Sofia Miranda, at saka si Monius Lani, Nori Evans, hello sis. Ang ganda ng mga anak mo sis. Ang ganda ng mga anak mo. At saka, meron pang dalawa, hold on. And then, si Margaret Witt, si Margs. Hello sis Margs. Always really appreciate. She always, I always see her, share. And also, yung mga iba dyan din, And meron pa si Leticia Sarmiento. Hello po. Thank you for sharing. At si Elvera Guevara Gaso. At saka si Margaret talaga, si Margaret Witt. Yeah, si Margs. Yeah. Si Nita Suarez. Hi sis. Matagal ka na din nag-share. At si Jose Tortor. Hi Jose. At saka si Clarabel Abelgas. Abelgas. Si Abelgas. Roslyn Zamora Arnoza, Ian Ruiz. I think that's how you pronounce it. Yeah, thank you guys. And maghanap pa tayo yung mga iba nag-share. Nurisa Talaya. Hi, Nurisa Talaya. Si Wilma Rituta. Si Vic Muega Obrial. At saka, yun. And sino pa ba? Yeah, si Lynn Kapambi. Hello po. Anju Vakal, hello. At saka si, how to pronounce this? Jean Marie Sabal. Jean Marie Sabal. Si Zoom, Sofia Miranda. At ako din, nag-share din ako. So, yun lang guys. Thank you guys so much. Thank you so much for sharing the video sa Facebook page natin. And yun, thank you. I really do appreciate it guys. And I will see you guys sa mga susunod natin na vlog. Thank you guys so much for watching ha. Please like this video if you like it. And yun. Hindi ito matagal na video. Sobrang short lang talaga. Bye. Thank you guys. Bye-bye.